po yan. Pero magpapakot kayo. Hindi mo lang kumain sa iyo, Miguel. Hindi mo kumain sa iyo. Talo ka tayo na itong bayan dyan. Sayang, ang milyones na dumigas ngayong araw. Matitiway na naman. Matitiway na naman ang milyones ni Dominguez. Yan ang bahay dyan. Mga squatter daw. Grabe talaga. Sa mundo. Kanya-kanyang ugas to, May. Wala kayong awa. Wala kayong awa.